Pasulong! Good! Buk, buk. Especially for that desire to have our personal experience, physical well-being, in allowing them to stay in the shady part of this place. We thank the Lord for the kindness and generosity, the heart of our regional director in coming over to bless our personnel, to talk to our personnel, and there to give them the necessary inspiration to really do their duties and obligation without offending the necessity of embracing the spirit of justice and charity. Inspired by the beautiful word of the Lord through the mouth of St. Paul in his letter to the Romans, which says, serve the Lord, rejoice in hope, endure in affliction, persevere in prayer. We offer to God this prayer of gratitude and supplication. We thank you, Lord, for that great opportunity you gave to each and every one of us, in allowing us to become members of this organization, whose mission is so noble, honorable, and worthy, because our mission is to serve and to protect our community always. Allow all our personnel of this Catanduanes Police Provincial Office to devote themselves in providing the people with peace and order, public safety, and dedicated police service to the men and women of this province. We beg you, Lord, to always inspire them so that they may achieve something good and beautiful for our country and people, as we desire to unite ourselves and contribute to the desire of the leadership of our government for this nation building and achieving improved economy of our nation. Bless all of us, sanctify us in our desire to sanctify other people, to include our community and our family members. And after doing your will, O Lord, allow us to experience happiness, contentment, both in mind and body. Stay with us, for we need you in our lives. We need you in our hearts. All through Christ, our Lord and Savior. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God bless everyone. Please be seated. Pwede ba doon? And now let us hear the welcome remarks of Lieutenant Colonel Joseric O. de la Peña, sir, the Deputy Provincial Director for the Administration. PME Tanglaudiwa class of 1992. So ladies and gentlemen, our guest of honor speaker, no other than our very own Regional Director of Police Regional Office 5, Police Brigadier General West Raimundo Dumantay Opinki. Sir. Thank you very much, Colonel Balimbing. Please take your seats. Before I give justice dito sa hinanda ng ating PIO, please allow me to acknowledge the personalities in front of the stage. Father Dato, Colonel Dutimas, your very own Provincial Director of Catanduanes, Colonel Benjamin Balimbing, our CRS, Colonel Cansilao, and our R10, Colonel Ador. Sa mga hepe, Chief of Police na narito ngayon, mga PNCOs na narito, members ng mga media, mga non-uniform personnel, sa ating lahat, isang mainit na tanghali. Alas 12 na tanghali. So,
Kanina nag-uusap kami ni Colonel Balimbing, naghanda daw siya na kayo ay ibibilad sa araw. Pero minabuti namin na dyan na lang dahil baka pakukulam nyo kami before kami umuwi ng Region 5. Okay. So, first, I am very thankful, very privileged, very grateful na nakarating ako dito sa Catanduanes. For all you know, this is my first time na makarating officially dito sa kampo ng Catanduanes PPO. Camacho ba? Camacho. So, a very privileged on my part. This is my first time. And maybe because this is my first time din na na-assign dito sa Region 5. I'm very thankful sa ating Chief PNP and the leadership ng ating bansa, si President Bongbong Marcos at ang ating SILG Secretary Binhor Abalos, dahil binigyan nila ako ng opportunity that in my remaining years sa PNP ay kahit papaano nasubukan kong ma-assign dito sa Police Regional Office 5. And so, pag hindi ako na-assign ng Region 5, it follows, hindi ako makakarating dito sa Catanduanes. And I'm really grateful and very thankful that yung naririnig ko noong bata pa ako, Pirak, Catanduanes, pag may bagyo, ang palaging headline sa newspaper o sa TV doon sa Luzon, kung saan taga roon kami, ang palaging nakikita pag may bagyo, kaakibat lagi ang pangalan na Pirak, Catanduanes. At ito po, andito ako ngayon, nagpapasalamat at kahit papaano, nakaapak ako dyan sa lugar na palagi kong naririnig lamang. As your regional director, maybe, pwede kong sabihin, part ng aking duty is to visit the provincial police offices. At napuntahan ko na yung mga iba. And so, here's my schedule dito sa Catanduanes Police Provincial Office. First and foremost, andito ako upang primarily magkakakilanlan tayo, mamimit ko kayo personally, mamimit nyo ako personally, upang sa ganun, someday somehow, bago ako maalis dito, halimbawa, sa darating na buwan, sa darating na panahon, magkita tayo somewhere, kayo'y napunta rin sa Krami, alam natin, mga uniform personnel, come and go tayo sa ating assignment. Hindi natin, wala tayong monopoly sa ating assignment. Nandyan tayo ngayon, bukas kamakalawa, mayroon tayong order, marire-assign. And so with that, magkita man tayo somewhere, pwede nyo akong kalabitin. Anytime, sir, ako po yung binisita nyo sa Catanduanes PPO, tanghaling tapat, alas 12 tapat, nung ikaw ay pumunta sa amin. So, very memorable. Secondly, as your regional director, andito rin ako, very timely, para maireko ko sa inyo kung ano ang gustong mangyari ng ating bagong Chief PNP. For all you know, si General Acorda, Benjamin Acorda, mayroon siyang focus agenda. Ibig sabihin, kung ano yung tutumbukin natin as far as his programs are concerned. So these things are categorically forwarded to your IS5. At sana, sino yung IS5? IS5. IS5. So, IS5, please coordinate with R5. See to it kung ano yung mga binababa ng Camp Krami about the focus agenda ng PNP, ma-re-echo ninyo sa mga police station. Okay? O baka wala pang mga nakadisplay yata sa inyo, mga focus agenda. Okay? So, please do it. Next, as your regional director, siguro, part of my job is i-supervise ang execution ninyo sa mga duty bilang isang alagad ng batas. Well, andyan ang ating PD. Of course, PD, by level, susunod ako sa kanya. But being your regional director, karapatan ko din na i-supervise ang inyong
mga gawain. Pero sa mga pinupuntahan kong assignment, parang malaking dagok sa inyo, lalo na ang ating mga officers, pag iisa-isahin pa natin kung ano yung mga dapat ninyong gawin. Mga kasama, lalo na yung mga uniform personnel, mayroon tayong tinatawag na Police Operational Procedure. Nandyan lahat kung ano yung mga dapat gawin ng pulis. Anything under the sun, administratively, operationally, lahat ng requirements nakadetalye sa POP. Yun nga lang, mga ibang kasamahan natin, binabaliwala kung ano yung mga dapat gawin. On the right things. Anything na gawain ng pulis, nandyan sa Police Operational Procedure. Kaya sabi ko, hindi ko na kailangan isa-isahin. Sana naman, pag wala kayong ginagawa, basahin ninyo yung Police Operational Procedure. Yung mga chief of police, mamaya, we will have the opportune time na idetalye ko kung ano yung mga dapat ninyong gawin. Also, sa mga non-officers, kayo yung nandyan sa baba. Let's play a role-playing. Anong ibig sabihin? Gawin ninyo kung ano yung role ninyo. Dahil sa ayaw at gusto ninyo, there could never be two person at a particular place and a particular time. Iisa lang, ikaw lang yan. Kaya kung ano yung designation nyo, gawin nyo ng maayos. Upang sa ganun, pag nagawa ninyo, yan, kahit papaano, in your own little way, ay makakatulong sa objective ng inyong PPO. Maliwanag, mga PNCOs. Okay, lahat naman tayo mga kasama dumaan sa training. Walang naging pulis na hindi dumaan sa training. Yun nga lang, yung mga iba, hindi nila ginagawa kung ano yung dapat nilang gawin na natutunan sa training. Mga kasama, ulitin ko ulit, role-playing tayo. Kung role mo ay beat patrol, pagbutihin mo yung duty mo na beat patrol. Kung ang role mo ay desk officer, pagbutihin mo yung blatter mo, pagbablatter mo. Pag ikaw ay sargento de mesa, ayusin mo. Pag ikaw ay chief of police, of course, panatilihin mo ang kaayusan ng inyong nasasakupan na bayan, mga chief of police. Role-playing tayo. Dahil ayaw ko mang sabihin, baka sabihin nyo na ako ay nananakot. Tandaan nyo lagi, kahit ako, kahit na regional director, ang daming mga officers din na gustong maging COP, gustong maging PD, and more so, gustong maging RT. Kaya kayo nandyan na, andyan na kayo, andyan na ako, ayusin natin, pagtulong-tulungan natin. Ang daming direktiba ng ating bagong new Chief PNP. At sana yan ay magampanan natin sa pamamagitan ng pagmando o pagdirekta ng inyong Police Provincial Director no other than Colonel Balimbing. Tulungan ninyo si Colonel Balimbing. At yung RISPO, asan si RISPO? RISPO. See to it, RISPO being the most senior, PISPO, buong the most senior PNCO dito sa kampo, see to it, alam mo kung ano yung nangyayari sa inyong mga tao. Kasi, for all we know, yung PISPO ninyo, siya yung link ng mga men in ranks at saka inyong mga officers. Kaya, dapat sana huwag niyong pabayaan na kahit kaanong impormasyon ay hindi malalaman ni PISPO. Dahil from time to time, siya ang tinatanong ng inyong PD. And so with that, yung simpleng hindi ka papasok, hindi ka makakarating on time pag may activity, sana iparating nyo yan sa inyong PISPO. Magpaalam kayo para pag tinanong siya, hindi siya nangangapa. Alam niya kung saan siya lulugar pag tinanong siya ng inyong PD. Yun ba ay maliwanag? So, pakiusap ko sa inyo, pag kayo ay hindi makakatrabaho, makakapasok, magpaalam kayo or may pupuntahan, importante man o less important,
magpaalam kayo sa inyong bispo or sa mga police station, yung inyong mispo. Okay? Yung mga kalinisan sa istasyon, kalinisan sa headquarters, Police Provincial Office, very basic yan. Yan ay itinuro sa atin sa training. Kaya walang dahilan na pag naglilinis lang kayo pag mayroong announce inspection. Sana kahit walang announce inspection, maglinis kayo kasi nagre-reflect dyan kung ano yung ginagawa mo sa inyong bahay. Okay, for the sake of discussion, bakit ko nasabi yan? Sa isang araw, ilang oras ang isang araw? 24 hours. Sa 24 hours na yan, ilang oras kayo nag-stay sa opisina, istasyon o sa PPO? Regular na stay, 8 hours. So 8 hours na yon. Yung pang nagbiyahe ka, papuntang opisina mo, papunta sa kapabalik, let's say 1 hour, times 2, pabalik, 10 hours na. Sa 10 hours, ang naiiwan sa 24 hours is 14 hours na lang. Sa 14 hours na yan, ilan ang average na tulog ng tao para matulog ka? Ilang hours? 8 hours. So ilang hours na lang ang naiiwan? 6 hours na lang. Isipin nyo, mas malaki pa yung stay ninyo sa trabaho kaysa sa 6 hours na stay ninyo sa pamilya ninyo. More than your family, ang inyong opisina, ang inyong istasyon at ang inyong opisina sa PPO. Kaya panatilihin yung malinis at maayos ang inyong opisina. Okay, Bispo, for the record, hindi ko pinagbabawal ang paninigarilyo. Baka sabihin nyo, pati paninigarilyo, pinakikialaman ko. Hindi ko pinakikialaman. Hindi ko ipinagbabawal. Nga lang, wag kayong maninigarilyo sa loob ng opisina. Sa loob ng opisina ninyo. Ganon din sa mga chief of police. Pakisabihan ninyo yung mga tao ninyo, hindi natin ipinagbabawal ang paninigarilyo, but wag lang sa loob ng istasyon. Very basic yan. Kahit hindi ko sabihin yan, yan ay dapat gawin natin. At of course, kaakibat niyan, wag din mag-inuman sa loob ng istasyon. Maybe during Christmas party, tolerable siguro yan dahil mag-happy-happy tayo sa loob ng opisina, sa loob ng istasyon. Pwedeng uminom. But other than Christmas party, please, wag na wag. Dahil bumababa ang tingin ng mga mamamayan pag nakita nila na ganyan ang ginagawa ninyo sa inyong opisina. Mga kasama, madali na lang makuhanan yan. Mayroon na tayong technology, mayroon na tayong picture sa cellphone. A matter of one click, nakuhanan ka, without you knowing it, statistics ka na ng IAS or ang R7. So sana, these are the things na iwasan ninyo. And of course, pinaka-importante, mahalin ninyo ang trabaho ninyo. Ang daming gustong magpulis, ang daming nag-attempt na mag-apply bilang pulis, hindi na pagbibigyan for a reason na may mga record or whatsoever. Pero kayo, nandyan na, napakahirap maghanap ng trabaho sa labas na ang privilege ay parang isang pulis. So sana, mahalin ninyo ang inyong trabaho. Huwag na kayong gagawa ng hindi kanais-nais na gawain ng isang matinong pulis. Lalo na ang ipinagbabawal na damot. Mga kasama, huwag na sana tayong aabot na magkakahiyaan. Kasi pag kayo na-involve sa illegal drugs, definitely, wala tayong pag-uusapan. Gagawin ko kung ano yung dapat kong gawin na ibigay sa iyo bilang parusa pag kayo ay na-involve sa illegal drugs, using or selling. Kaya sana pakiusap ko, huwag na tayong aabot sa puntong ganyan. Dahil, by all means, hindi nyo ako mapapakiusapan pag drugs ang pag-uusapan. Ulitin ko pag drugs ang pag-uusapan. Okay? Sana nagkaintindihan tayo. Hindi ko na kukunin yung mga oras ninyo. Alam ko, marami sa atin, gutom na. Maybe as far as alas 9 kanina, ready na kayo dito. So hindi ko na hahabaan ang aking talumpati. Hindi ko na rin babasahin itong
prepare ng aming PIO kasi yun na rin yung sinabi ko eh. So with that, in closing, I would like to once again thank you for your hard work, your dedication and commitment. Kausap ko ang inyong PD kanina at kahit papaano ay wala siyang masabing hindi maganda sa inyo dito sa Catanduanes. Hangad ko na patuloy kayong magpursigi at maglingkod ng buong husay, katapatan at sipag upang sa lalong madaling panahon ay maisakatuparan natin ang ating layunin na magkaroon ng tunay at makabuluhang pagbabago ang pambansang pulisya at bumuo ng isang mas maayos, tahimik at mapayapang lipunan para sa lahat. So before I end, ulitin ko ulit, pinakikiusap ko ang iyong buong kooperasyon at tulong para sa ating mga gawaing pang-pulisya upang sa ganon magampanan natin ang direktiba ng ating bagong Chief PNP, no other than Police General Benjamin Acorda. Tulungan natin ang ating bagong Chief PNP. Diyos mabalos po, asin mayad na hapon sa Indugabos at sa inyong mga kapulisan dito. Baka may napadpad dito na taga Pangasinan. May taga Pangasinan ba dito? O taga Luzon? O Ilocano? May Ilocano ba? Pangasinan. Ilocano. Yung mga Ilocano na imbag nga malim, kada kayo amin, apo. Thank you very much. Thank you, sir, for that very heartwarming message to the Catanduanes PPO personnel.